Yan. Plows to remove the snow. Yan. It's 3 o'clock now, but still have a heavy snowstorm. Yan. Lakas pa rin yung snow. Yan. Plows. Yan. Very heavy. Yan. Kapal pa rin yung snow. Tsaka mahangin. It's 3 o'clock in the afternoon. Still heavy snowstorm today. Hindi na nakikita yung kasi super cloudy and very stormy. Sa baba. Kasi ang kapal ng saka yung car. Tao nasa loob ng bahay, tsaka yung mga company medyo yung iba, tsaka yung mga establishment. Ayan usok yung building yan, yung snow. Lubog na yung lubog yung sasakyan sa snow. Ayan. Lubog. Namatay yung mga nila engine kasi kapal. May lubog yung mga sasakyan sa parking lot. Dito ako sa balcony.
bihira lang yung mga bus na nagpabiyahe. At yung mga taxi, walang biyahe. Kasi lubog sa daan. Tingnan yung isang car doon. Ayan, wala siya ng makina. Nasira. Kaya hindi makadaan yung bus. Ayan. Yun, yung isa nagpapala. Kasi lubog na yung garage nila. Medyo nalinis na yung pero dyan banda maraming train. Wala. Yan. Ito sa kanya. Guys. Okay. Mamaya ulit guys. Bye bye. Date muna tayo mamaya. Now it's 3 o'clock. So mamaya ulit. Bye bye.